Sigurado naglalaway ka na yan, Mrs. Kitchen, no? Luto nga, parang chicharon. Oh, crispy, oh. Hmm. Hmm. Isang masayang araw sa iyo lahat, mga kasolid. Isang masayang araw din sa iyo, Mrs. Kitchen Camera Girl. Isang masayang araw sa inyo, mga kasolid. Dahil kakatapos lang natin sa budget meal mukbang, babawi tayo ngayon. Dahil magluluto tayo ng crispy dinakdakan plus crispy pork. Yun, no? Tukbato Kaya ka. magpuputok-batok muna tayo ngayon. Yun, no? Ang ginawa ko dito, mga kasolid, na first fry na siya kanina. Tapos pinalamig ko. Ang gagawin natin, isi-second fry natin siya para mas lalo siyang lumutong. Iwain lang natin, mga kasolid, para mas lalong maluto yung loob niya. At shoutout nga pala kay Romeo Manlapas at kay JR Bulano, mga solid supporter ng Our Kitchen TV. Saan na tayo mag second fry? Hindi na tatalsik to kasi na first fry na siya, mga solid. Nangangamoy na, nangangamoy ko na. So yun, mga kasolid, ang ganda na ng kulay, oh. Sobrang lutong na nito pagka second fry niya. Tanguin na natin. Isulod na natin ang tenga ng baboy. Ito yung gagawin nating crispy dinakdakan. Gutom ka na ba, Mrs. Kitchen? Gutom na ako kanina pa. Pati nga ako, naglalaway na nga ako, oh. Nakakalugtog na yung tiyan ko. Tukbato. Update na lang mamaya, kasulit, pag gagawin na natin yung dinakdakan or kitchen TV recipe. At dahil tapos na tayo mag second fry, mga kasolid, slice na natin ang ating mga crispy pork. Yun, oh, lulutong, oh. Sobrang lutong, oh. So yun, mga kasolid, start na natin sangkapan ng ating crispy dinakdakan. Siyempre, lalagyan natin yan ng sibuyas. Sunod na rin natin ang siling berde. Siyempre, para may sipa siya, siling pula. Lalagyan din natin ng kalamansi. Kahit mga 3 piraso lang, mga kasolid. Siyempre, lalagyan din natin yan ng paminta para kumpleto talaga ang lasa niya. Lalagyan din natin ng konting toyo. Tansyahin nyo lang, mga kasolid, kung gaano karaming toyo ang ilalagay nyo. Lalagyan din natin ng konting suka. Sunod na rin natin ang asin. Sarili kong version to, mga kasolid. Kasi yung ibang version ng dinakdakan, iba yung nilalagay nilang sahog. Halimbawa, merong katay. Yung sa akin, walang katay, mga kasolid. Lalagyan din natin ang seasoning. Siyempre, ang main ingredient natin, you know, mayonnaise. Haluin na natin. Sigurado, gutom na si Miss Kitchen yan. Kaya mukbangan na tayo, mga kasolid. So yun, mga kasolid, ito na ang ating nilutong crispy dinakdakan or kitchen TV version. At meron din tayong crispy pork, yun, no? Favorite ni Mrs. Kitchen, yung crispy pork. Lalaway na ako.
Shoutout po kay Boss Randy Serrano at kay Carmelito Punsalan ng Our Lady of Mount Carmel. Shoutout po. Ang ginagawa natin. Kain po tayo mga kasolid. Kain po tayo. Yun o. Natin. Ito yung sa'yo. Ay, sarap. Dinakdakan yung version ng Our Kitchen TV to, guys. Sarap. Meron din tayong Mang Tommy dito. Yun o. Kain po tayo. Madami ni Crafty Lady. Basta ako, ito yung sa akin, no? Yun, no? Sarap. Crispy, oh. Sarap. Tipo mo. Crispy siya. Sarap. Sarap pa yung dinakdakan. Kain po tayo, mga kasolid. Sarap siya. Try natin to. Sarap. Ito, mo. Meron tayong suka dito. Suka na may sibuyas, oh. Grabe. Ano, boy, sipat. Sarap. Grabe na to. No. Shoutout nga pala sa Ponciano family. Sa kanila po galing yung sibuyas. Salamat sa sibuyas. Ayun, nakaiwalay na po yung sa inyo. May pasibuyas sila. Oh. Ang daming crispy pork, oh. Yan po, oh. Ito. Sarap. Sarap pala na itong ano to. Lakdakan. Pero maraming version ng dinakdakan. Yung iba, nilalagyan nila ang katay ng baboy. Yung iba naman, niihaw, gano'n. Pero ito po, sarili kong version to. Ang sarap ah. Meron pa nga yung kay Maray Mukbang. Yung lechon, dinakdakan nila. Minsan try natin yan. Sarap. Shoutout po kay Madam Mini Crafty Lady. Shoutout po. Ingat po kayo. Atong solid supporter natin from New Zealand, si Mr. and Mrs. from New Zealand. Ay, thanks for watching po. Minsan daw sumasabay silang kumain sa atin habang nanonood sila. Ginaganahan nga sila. Manood, no? Mabait. Grabe, sarap. Simpleng ulam ni Juan. Shout out. Solid supporter din natin yun. Ha? Papalapang ka talaga. Sili, ah. Sarap ng sibuyas. Sarap ng sibuyas galing sa Ponciano family. Pula. Yes, na pula.
Sarap. Ayun po. Pagdila ka talaga. Hindi ko ang makok ko. Ito nga. Sarap. Kain pa. Lasa no? Sarap. Sabi. Tirahin ko na to. Tirahin mo na yan. Baka tirahin pa ng iba yan. Sarap talaga. Sawa dito ko sa ano, crispy pork. Hindi nakakasawang kuya yan. Wala na pala tayong kanin, Mr. Kesen. Nubos mo? Naubos ko na. Sabi, masugo ka. Sarap ng mayonnaise. Mayonnaise. Yung anghang. Tamang-tama yung sangkap. Galing talaga ni Mr. Kitchen. Ito. Saktong-saktong sangkap. Baka magtampo si, ano, si Mang Tommy, ha? Yun, ha? Naba. Kabusog ko. Pagkatapos ng budget meal, bumawi tayo. Ako yung umubos sa kanin. Naubos mo kaya. Pakita natin na wala talagang kanin. Bus talaga. Halos nagpapakunangan ako, eh. Napadayat ako kayo na. Cheers, sir. Thank you. Ano ang busog ka na, Miss Kitchen? Wala nang kanin. Naubos niya na po yung kanin. So hanggang dito na lang po ang aming masayang mukbangan. Sana po nag-enjoy kayo. Thanks for watching guys. Bye.